Good afternoon or good evening. Kumusta na kayo dyan? Update lang tayo kunti. Dito ako sa downtown Chicago. Sa nakikita nyo, walang masyadong sasakyan. At saka wala rin taong naglalakad. Which is mayroon ako nakita isa, dalawa, tatlo. Pero ang lalayong pagitan. Saka halos talagang tahimik. Hindi siya usual nandito ako sa downtown right weekdays at 2 oras. Hindi ganyan katahimik. So, kumusta na kayo dyan? Sana okay lang tayo. Sumusunod tayo sa balaod baga, sa utos. Pero ako ngayon wala akong choice. Kasi yung aking boss, wala naman siya dito. Okay lang daw na pupunta ako. At saka ako naman, sa awa ng Diyos, safe na safe naman ako. Ito nga, na araw-araw na kikita natin sa news, TV news, sa YouTube, sa Facebook, na lahat nangyayari araw-araw, na monitor tayo, na pupunta sa virus na yan. Masakit ang isipin na mamatay yung mga kamag-anak. May kamag-anak kang hindi sa taong nagkasakit na ganyan, tapos hindi mapuntahan ng kamag-anak mo, sakit yun. But just hoping and praying na malutasan na to at mawawala na to ating problema. Kaya habang may buhay, papasaya tayo ng tao. Habang binibigyan tayo ng Diyos na magandang buhay, pasalamat tayo. Dahil alam naman natin, mahirap naman natin yung buhay natin sa Kanya. Kaya, ating pagpasalamat na sa araw-araw natin ginagawa, ito tayo, gumagalaw, huminga. Kita nyo naman, siyempre yung mga iba dyan, kailangan talaga walang choice, kailangan lumabas. Pero dito kami, alas 5 ata, lockdown na eh. Oo, alas 5 ng gahapon. Tsaka, buti naman, nag-snow siya, pero so far, nagme-melt na dito sa area na dito. Mayroon kang kunting makikita pero hindi masyado. Askador nga eh, dahil kala namin spring na, pero nag-i-snow pa. Pero hindi naman maiwasan dahil March pa naman. Tapos mayroon din nagbabike. Siyempre, hindi dapat tumigil din ang buhay mo dahil sa sitwasyon natin. Kailangan ka rin na lang. Lumabas ka, ingat ka lang. Yung mga taong gusto mong kausapin, iwasan mo na lang, hi, hello, wave na lang. At saka pauwi na rin ako. Sandali lang naman dito ang trabaho ko eh. At
At saka bukas, sa susunod na araw, hindi ako pinapapasok. Ito lang dito. Saka wala naman din siya. Saka okay naman. Okay siya, okay ako. Salamat ng Diyos. So, we just continue praying. Anong gagawin natin sa buhay? Dasal. Andyan sa harap nyo, ano yan siya, yun ang Montrose Harbor. Diyan kami magfi-fishing pag tuwing summer, or actually like around April, ganyan, or March, ngayong panahon kasi maraming isda. Marami naman ako nakikita kahit sa ano may nagfi-fishing, pero kami iwas-iwas kami muna dyan. Dahil yun ang aming libangan ng family. Nag-i-enjoy ang mga bata. Actually, ako nag-i-enjoy. Kasi lumaki kasi ako na nagfi-fishing kami ng kapatid ko para ulamin namin. Pagpunta lang kami doon sa may sapa, pag-uwi namin may bitbit na kami. Tuwa na yung magulang ko. Ang tuwa na. Tsaka, yung gulay na sinasahog sa isda ay sarap na, malunggayan mo lang, okay na. Dito nag-fish, kahit na wala kaming nahuhuli, nag-i-enjoy lang kami kasi yung para yan lang, maganda ng outlet kasama family mo, kahit na upo-upo lang, hagis-hagis na ng fishing pole dyan, nag-i-enjoy na kayo. Kikita yung mga view dyan, tsaka yung tubig maganda, tsaka yung maraming nagpi-fishing. Natutuwa ka rin dahil may iba nakakahuli. Tapos minsan pumunta kami sa ibang lugar, pasyal namin doon. Yun ang malimit namin ginagawa ang family pag summer. Magbibilad sa init. Kasi pag winter, puro balot-balot ka naman. Yan, dito sa kabilang side, ito papuntang ano to yung papuntang north na side na yan. Yung kabilang side, which is doon sa kabilang side ng aking ditong building na to, ay papuntang downtown. Okay, darating na rin yung aking lover boy. Aking nag-pick up sa akin, pauwi na ako. Okay, thank you so much. Thank you for watching. Have a good day. Stay safe and healthy. Okay, bye-bye. See you later.